Welcome back mga Kuradangerz. Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. So for today's video is I am going to share to you my pregnancy skincare routine mga Kuradangerz. So if you are interested, please keep on watching. Hello guys, so done skincare for today, and yes, bababad ko muna yung gel lotion sa face ko ng 30 minutes, saka ko siya babanlawan. Alright, so while binabad natin yung gel lotion sa mukha natin, sharing you my hospital bag mga kadangs. Ayan. Yung ibang stuff na to is pinadala ko na dun sa bahay ng mama ko, sa dating bahay namin, kasi malayo-layo kasi ito sa hospital. So kapag time na ng panganganak natin mga kadangs, hindi na tayo mag bit-bit ng marami. So pinauna ko na yung mga gagamitin like alcohol, sabon ng baby, yung mga pinamili ko nung vlog ko na binuksan natin yung ating inipon for baby stuff. So yung mga natira dito sa aking hospital bag is just yung mga damit ng baby, yung mga susuotin niya, mga newborn suit, and of course mga damit ko din na pampalit, mga underwear of course, and then ito like this, mga mittens, ayan, and mga damit niya, tsaka mga towel, and yung mga lampin, of course, yun naman talaga yung mahalaga sa ating hospital bag, yung mga gamit ng baby, mga lampin, mga tuwalya, of course, nandito na din yung mga pranela blankets niya. Ayan mga kadangs, andyan na yan lahat nakalagay. So I'll be doing a baby stuff haul later na lang. Share ko sa inyo yung mga baby stuff ko mga kadangs, kasi not all my baby stuff is binili ko ng bago. Konti lang yung mga binili ko ng mga bago mga kadangs, kasi meron naman akong mga natira pang mga magagamit ni baby, kasi yung kapatid ko, kakapanganak lang din niya, and then meron pa naman siyang mga baby stuff na natira na pwede pang gamitin ng ongoing baby natin. So hindi na ako gaano bumili ng mga gamit, konting-konti na lang yung mga pinamili ko, mga additional na lang, like wala kasi ako ng mga
receiving blanket, so I need to buy that. And of course, yung additional mittens and socks niya, pati yung kalo niya or yung bonnet niya. So, yun yung mga laman nito mga kadams. Hindi naman lahat bago kasi hindi naman ako bumili. And then, yeah, yung mga pinamili ko lang is yung talagang mga gamit na gagamitin like alcohols, adult diapers, and diaper din ni baby. Of course, yun lang yung mga binili ko ng mga bago. Mga cottons, wipes, yung mga gamitin lang mga kadang sa panganganak mo rin. Alright, so I need to banlaw-banlaw na my face and proceed to our skincare mga kadang. So yeah, banlawan ko lang tong face ko and then I'll be back. Hello mga kadangs! Kumusta mo? So today, I am going to share to you my mini haul, mga mini baby haul lang mga kadangs. Yung mga stuff na mga binili ko konti kasi konti lang naman yung mga binili ko mga kadangs kasi yung pang newborn kasi mga kadangs, hindi naman kasi yun dapat marami kasi hindi naman yun magagamit. Madali lang yung
malakihan, kaya huwag kang bumili ng mga maraming newborn na mga damit pag ikaw ay buntis at malapit ng mga anak. Kasi hindi rin yan magagamit talaga lahat. And then, hindi naman kasi palaging umaalis or may lakad ang mga baby. So, nasa bahay lang sila, especially ngayon na pandemic. So, hindi gaano makaalis-alis. So, lalakad lang yung mga babies natin or aalis ng bahay pag magpa-immunize. So, itong mga isi-share ko sa inyo mga kadangs na mga gamit. Ito yung mga binili ko, and of course, meron kasing nagbigay sa kanya ng konting gift. Let's find out mamaya mga kadangs. Alright, so itong mga binili ko mga kadangs is, ano siya, yung mga kulang lang niya. Kasi meron din kasi namang mga stuff, baby stuff na sinunod ko lang sa kapatid ko kasi kapanganak lang din niya, and then marami pa rin siyang mga newborn baby suit. So, hindi na ako bumibilin talaga ng marami. Wala na akong gastos masyado sa mga damit na pang newborn. Alright, so itong mga pinimili ko, in-order ko to sa Shopee. Mga kadang sa Shopee na ako nag-order kasi mahirapan akong magpunta sa mga grocery store or sa mga department store para mamili ng mga baby stuff like this. So, ito yung binili ko mga kadangs na I think kulang sa kanya. So, bumili ako ng ganito. Dalawa yung binili ko dito mga kadangs. Yung parang ano siya, blanket na may tawag dito, yung may kalo or may pang tawag doon, yung para sa ulo niya pag ganun. Yun, parang pranela ata, mga receiving blanket. Wala kasi ako nito. So, yun, bumili ako, and of course, pink yan. Kasi baby girl yung ano natin, baby. Bumili ako nito dalawa. So, sa Shopee medyo may mga mura lang din doon, mga kadangs. This is 130 I think, and maganda siya, nakyutan ako sa kanya. Ayan, and ito is mura lang din, color pink din, may ano din siya, yung may pasombrero, ganyan. This is 70 pesos, yung usong-uso. Ito kasi yung nalakihan ko ng mga ganito, yung may mga pang ano sa baby. This is 70 pesos lang, so sobrang mura lang pala nito sa Shopee mga kadang. So bumili akong dalawa para may pampalit-palit naman. And of course, bumili din ako nito. This is a diaper clamps, yung para sa ano niya guys, para sa lampin na parang ibabahag mo sa kanya. Bumili ako nito. This is only 25 pesos. And it is also pink in color. And this two set ng bonnet niya, tsaka mittens, tsaka sock. Dalawa na yung binili ko. Itong light pink at tsaka yung may pagkaluto na pink yung binili ko. So, meron din naman akong mga, doon, mga kadangs, yung mga socks and mittens na, mga luma na. So, para pang immunize lang niya to ng mga bago, yung mga panglaka, diba? So, and then, bumili din ako nito. This is so cute. Ayan. Siguro, masusuot niya to, pag nasa 3 months na siya, ganun. Wala lang, tinatry ko lang siya. This is only 50 pesos ata lang tong pair. And, cute siya mga kadangs. Yun. So, I paid 470 sa lahat ng yun. Yun lang yung in-order ko sa Shopee kasi mga kadangs. Kasi yun lang naman. I think nakulang ko para sa gamit ni baby. And, yeah. Meron ng shipping fee doon. 470 yun. And of course, gusto kong magpasalamat kay Sis Irisy, the Irisy TV, yung YouTube channel niya. Please do subscribe sa kanyang channel mga kadangs kasi pinadalahan niya din ako ng parcel. And this is for baby 2. And na-receive ko lang siya kanina. And let's unpack this. Ayan. So, sabi niya, pinadalahan niya ako ng mga stuff para kay baby. And thank you so much, Sis Iris. Sobrang thoughtful yung yung sis ko na yan. Palaging nagbibigay ng palibre. Siguro sobrang yaman yan. Sobrang yaman ni Sis Iris kasi panay bigay yan sa akin ng mga free stuff like this. So, thank you so much, sis. And, yeah, thank you so much from the baby too. Lapit na kasi akong mga anak din. Alright, so, first, cute! Wow! Wow, ang ganda! Look at that. 3 pairs of socks. Parang shoes na din siya. Ang ganda! Color peach yung kulay. Wow! Ang ganda! Very nice. Kinikilig ako. Kinikilig ako sa Thank you! Thank you, thank you! Ang ganda! OMG! Next! Cute! Socks din. Aba, spoiled agad. Ang cute oh. Parang
character sock. Ayan, color orange. Ang ganda. Medyo marami-rami din ito. Meron pang white. Ayan, dalawa yung character socks. Ganda ah. Next. Ah, nice. Orange na bodysuit, baby bodysuit, ganyan. Ang ganda. Thank you. May pag-gift talaga. Ito din. Ang ganda. Terno to. Kasi parang may pag-orange. Ay, ang ganda. Cute. Sobrang ako sa tawag din. Sobrang cute. And meron pa din siyang socks. Ayan. 3 pairs of socks. Wow. Wow. Buti pa si baby magsaming pa-free. Pa-free na At ito pa. Grabe. Grabe yung makabigay ito si sis. Ang dami. This one. Wow. Grabe kung siguro meron anak to. Si sis Iris. Ay nako. Sobrang fashionista siguro magiging anak. Kasi ang ganda ng mga choices of niya. Oh, look at that. Very cute. And then, ganda. Ganda. Marami na agad damit si baby. Ayan. Ang ganda-ganda lahat. Bet. So, thank you so much, Sis Iris, sa mga binigay mo para kay baby. And, yeah. Palagi na lang talaga akong naka-receive ng mga free from her. So, sobrang generous niya. And, yeah. Bakit sobrang generous mo? Kaya siguro maraming blessing to kasi panaybigay yan ng mga alam niyo na. So, thank you so much, sis. Ang dami-dami. Madami na talagang masusuot yung baby natin. And, yeah. Bet ko talaga yung mga, ay, cute. Sobrang cute. As in, grabe. And, yeah, yun yung mga bago ko lang na mga stuff kay baby kasi yun nga, hindi na ako bumili talaga ng mga bago kasi lang yan malakihan lang yan ng baby. And yun, thank you so much for watching sa ating baby haul, small baby haul, mga small stuff ng baby natin. And yeah, malapit na din siyang lumabas mga next month yung estimated due date ko. And hopefully okay na yung ating panganganak, and then si baby din, abangan ng mga kadang. So yes, thank you so much, Sis Iris, again and again, thank you so much for being generous. And yes, so thank you so much din sa always support sa Inday Kuradang channel. Hopefully na kung hindi ka pa nakasubscribe dyan, please do hit the subscription button na, and let's be part of the paano ba yun in English? Be part of the Inday Kuradang family. And yes, yun na lang sa ating next vlog, mga kadangs. Thank you so much. Thank you. I'm so very blessed talaga, mga kadangs. Lalo na kakamonetize din natin sa channel natin. Alright, so bye for now, mga kadang.